Dalawang tulak naman ng iligal na droga, arestado sa bypass operation din sa Dagupan City. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Arestado ang dalawang lalaking sangkot sa pagtutulak ng iligal na droga matapos ang ikinasang buy-bust operation ng Dagupan City Police Office sa Barangay Bunuan, Binloc kahapon February 8, 2026. Nasamsam mula sa mga sospek ang isang pakete na naglalaman ng humigit kumulang 5 gramo ng hinihinalang shabu na may street drug price na 34,000 pesos, iba pang ebidensya at marked at budol money na ginamit sa transaksyon. Kasalukuyang nakakulong ang mga sospek sa DCPO Custodial Facility habang inihahanda ang mga kasong paglabag sa Section 5 Article 2 ng RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Binigyang diin naman ng pulisya ang patuloy na matibay nilang paninindigan na linisin ang Dagupan mula sa iligal na droga. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.